Masok ko na yun. Ah, kasaba! Unsa man? Unsa man ay kung inyong day? Awan yung iyong mo? Kalami kay, hindi kay post-post aling. Bakbok ka! Oh, Lee. Huwag yung nabot, oy. Abli yan na. Ay, ito na ito. Nag-shopping. Shopping sa naong. Dugay kay kaali. Hindi pa makabuntag. Nag-shopping ko. Ang sali ka nga matalikod bang ka? Di, nagkano ko sa salida. Ano sa ka ba? Ito yung naong. Ito yung ilong. Ano yung ilong? Nagparituki ko. Ikan ko shopping sa SM niya. Nakahapit pa kong clinic nga. Kuan ka ng 50% off sila niya. Paluwagan pa dyan mo ito. Nagpailong na lang ko. Ilong dira eh. Siyang-siyang na mga kwarta. Saan niya utay sa utok? Anong ilong mo niyong ipauna? Kung saan paunan ako. Ha? Kung batiis. Ako rin nagituyo mahal para ma-enhance akong nawong para din ka mangitaglain. Enhance ilong dira. Kung giyon sa takapagigugma sa unang naungan nimo mo na to kung gusto makita di na lain. Yan sa mo naong ron. Nagparituki ko para ni sa imuha para pag manglaag ta dili ko nimo ikauwaw. Wala jud mo galang-alang gipanaw na lang tayo mong giunag. Ano sa dira pa guba. Guba na ganyan mo nang gipaguba pa yung samot. Kituyo kay ako ni magpagwapa kay para sa imuha para di ko nimo ikauwaw tapos karon masok ikaw pa ang masok ko. Anong kwataro? Wala yung manta? Nagipalit ako og mga kwan. Nagpalit ko bilo. Nga masok ko bang ka, di man ni mahal kayo kay paluwagan man ni. Okay ako sa yung naong sa una, itong una ta ka nakitaan. Gapa na kay katong, silistan, jud mo na. Mahala ka dira. Nga nabawal di ay. Pangit ka yung naong. Sige pagkapangit kituyo kay ako na magpailong ko para magwapa ko. Ilong ko dahil. Nalipong-lipong pabaya ko. Yung taparoson. Masok ko na Ah, kasaba! Unsa man? Unsa man ay kung inyong day? Awan yung iyong mo? Kalami kay, hindi kay post-post aling. Bakbok ka! Bakbok ka na! Siyang-siyang na kwarta. Bumili na niya. Awinoon daw. Kung mabutas ba na siya, niya mapabunyi sa bata, dili ma, libog ang pare. Kaya sa to, maluwat, wapa matagiwat niya siya. Aw, maayo na pero, nag-isang kwarta gigamit. Ang ba't tayo, gurot mo niya ang kwarta guro. Allowance niya. Tagaan ako 50 mil, gurot mo niya. Huwag ka nag-ipul og 50 mil. Dundra. Paluwagan ganino, 10 mil ang muna. muna. Day! Unaw na ako ni unaw. Nakadagal ng kuhan, bayaran din niya. Ngano magbuot bang ka? Mabutin ka! Magbuot bang ka? Nangin mo mag-iyatak-itakan. Proyag ka ba? Ha! Wanang ginaanak kay ko daw para di ka manaway. Kung naging di ko alam kaugalingon para madawat ko ninyo kay di mo kadawat nga kuan ko sa iyong anak, sa inyong anak kay pangit kay ko, boro lang pagwapa ko. Inoon! Napangit ka! Oh, mo kay nagpa-enhance ko. Enhance. Nga nag-ura mo na yung unaw, kaya mong ilong na. Kasi na ko unahon. Dili mo tayong girinubit tanan. From hit to to. Ay, buka nga ay. Kasi hindi, ikaw pa nagresulta. Kamu resulta, ipabalik ka ha. Gawa na ko awayon. Boy, na dito alam ka. Nakakambras ug daw. Bukasam na dito ka itong first na love at first sight. Dili na ba pwede mausab. Kay sunod mula lahi na po schedule. Lahi na po na mapailong. Kana. Ipaduha na tadi mo ang ilong nimo para kang ginawa ang tarong. Tatang. Doon mo ng mga may. Hindi kasakit ba ninyo nga magpailong ko nga kami amo amin ning gasto di man imuha. Sa kong anak. Kahit ka bulong ko drong. Exactly sa imong anak, dili Abay imuha. ko drong. Kaya kung masakay na ng barko, nya, binakamulit for 6 months, manguwag! Hantod malak na ang iyang pagkawagan. Mamirisi na siya. Ang mama, oh. Nganong manguwag ba daw ko? Sige daw. Nganong manguwag Ay, ko? napagwawag ka! Kung magpagwapa, manguwag na yan! Ah! Paigo, iguon ko niya ron yung... Iguon na! Iguon na! Be. Ah. Pakitang tao lang na siya. Pakitang tao ra! Manguwag naman ni Kaday. Gigamit lang ka na, anak. Gigamit lang ka. Kasi magpanguwag, nagpailong, manguwag na yun. Nanay, magpailong, magpanguwag. Manguwag na yun. Kung man ang first step ni mo, planado na ang tanan.
gigamat nimo kong anak para mugwapa ka. Pero asa ka mo ato sa laing lalaki. Kabalo ka na. Kamura man naguna-huna na yung mga inanak. Aguro mo na yun, klaro kayo mong kuha mga imong mga lihok. Katarong na ako dire. Usama ni. Sama mo na. Simsot. Sa'yo usot ana, ako ana, umuha na Japon. Lain mo ikaw magsimsot. Ako nang gipalitan kung gamit. Kung Ano ganito yun sa sa niyo kuha? ang una-una. Isang taon ni siya, eh. Istan ko na imong kwarta. Para wala mo idagang kay istorya sa kuha. Ilistan ko na imong kwarta. Ang hindi na huna, makasarili, yaran sarili. Uy. Para mapaunad yang kuhan kinabuhi. Ginhamit na ka dong. Katanga, ni mo kalana gini mo bukbokon dong. Lain Lain mo- ka sa tugma. Lain mo kung hunaon ka na mo. Amo yung kaugalingan mo hunaon. Mamaramat. Ito na kasi yung mama. Ako may giloon ano yung kuhan ay. Sitwasyon na. Gawas ka. Ulit ka mo magtawid ko. Kanalan ako kalipay na ako. Bye! Sige, ano nagiging ka na? Ay na. Paano na kung kamo di? Di ko pwede ka mo kay pirahin ko. Ilan nila? Pirali. Karugo ni noon. Hindi ka pwede ka ron. Napod nga pasok-usok ni mo. Ayan, ayan, ayan. Mubigwas naman kayo. Di pwede. Malak pa lang. Di ba? Palang maibot. Hindi na malak. Eh, malak! Kung gusto malak. Nga. Sige, ako na. Yan, taman ma. Ako na taman. Na. Bakit ba kayo akong ilong? Ilong mo ang ilong. Ilong day. Nandito to sila ano, 80%. Pero Ilong dira, 80% na mood ka. Pili yung bayan na natanan. dili inton daw ako. Bili lang kuhan, korta. 1.5 na lang. Hindi ay kadyaro na.